Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest update at ngayon ay special coverage tayo. Balik ulit tayo sa ating mga special coverages kapag may bagyo. Since meron tayong bagyong Goryo, ito po ay nag-iisa na pong typhoon, international name Pudul. So ginawa po natin itong special coverage ng araw na ito para sa Martes, Agosto 12, 2025. And tatlong araw lang itong special coverage natin since baka sa Webes malulusaw na po ito sa may southern China, itong si Goryo. Ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Yung interested ng English version, meron tayong link dito sa description, dito sa YouTube. Sa Facebook, i-check na lang po niyo sa ating channel, Mike Mr. Typhoon Padua. Nakapost yan simultaneously ang English version ng ating update. Bago tayong simula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang BPI Sustainability. Yung interested para malaman kung ano itong BPI Sustainability, i-click lang po niyo link dito. At ang local government ng Naga City, headed by our Honorable Mayor Lenny Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabi Barodano. So, umpisa na natin ang update. Ang bagyong Sigoyo sa kasalukuyan ay isa na po siyang typhoon. Maliit lang po siya. Okay? At dito, papalapit na po sa may southern Taiwan. Nandito pa rin siya sa may North Philippine Sea. Kasalukuyan, nandito na po siya sa area na ito. Itong binibilugan nating pula. At ito po ay forecast na yun, magla-landfall sa may southern Taiwan. So, ang Kaohsiung City o Taiwan ay namimilig kong daanan nitong bagyong ito. So, expect typhoon force winds sa southern Taiwan. Yung mga kababayan naman natin dito sa may bahagi po ng Batanes, ito po yung Batanes, ay makakaranas ng tropical depression force winds lang naman. Hindi na po siya lalampas ng 50 o 60 kph, 30 to 50, ganun lang po ang hangin. May mga ulan din na pwedeng umabot po na between more than 50 to 80 millimeters na ulan. Bukas lang po yan, Miyerkules. Then sa Webes, balik dati na po ang panahon. So, gaganda na ulit ang panahon sa Webes kasi mabilis naman yung takbo niya. Gumagalaw po siya ng west to west-northwest sa bilis na 20 kilometros bawat oras o 26 kph. Ang good news pa rin po dito dahil sa pagdaan ng bagyo ito, absent po ang habagat. Nasa break po na yon. As well as mahina yung modern Julian oscillation. Nasa dry phase po tayo. Kaya southwesterly wind flow lamang po dito sa may bahagi po ng Spratly at Kalayaan Island Group. Okay? So, expect lang po natin sa hapon ng gabi yung mga usual thunderstorms. Maglalabasan po yan sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Mag-ingat po sa mga kidlat, sa mga biglaang pagbabaha pag may mga lalakas na thunderstorms dala nitong weather systems na ito. Okay? So, base sa galaw nitong si Pudul, ito po ay inaasahan magla-landfall sa may area po ng southern Taiwan bukas po ng hapon. At ito po yung pinaka-latest nating satellite loop mula sa easterly wave. Ang nakita ninyo. Ayan pong kulay red. Ayan po ang heavy convection niya na 50 to 100 millimeters na ulan. At medyo hindi nagpapakita yung kanyang mata. Pero may mata po siya dyan sa ilalim niyan. Ang kanyang hangin as of this time may maintain as 120 kph. Medyo sporadic ang kanyang sirkulasyon, palabas-labas, pa kindat-kindat yung kanyang mata. Ibig sabihin hindi po masyadong not fully organized pa siya. Although na-reach niya ang typhoon intensity, medyo nahihirapan pa siyang lumakas dahil po sa may upper level winds pa rin po dito, yung wind shear. Although in the next 24 hours, hihina ng bagya ang wind shear. Although may dry air pa kasi pumapasok sa kanya. So, itong dry air intrusion dito sa may taas na parte ng bagyo ay nag-inhibit ng further development. Pero pagdaan niya dito, malapit sa coastal waters ng Taiwan, inaasahan po itong magkakaroon ng little rapid intensification based na nakita natin. Baka umabot ng category 2. May isang model umabot ng category 3. Papakita natin sa inyo may alamang yung graph. So, ito po yung mga thunderstorms sa bahagi ng Palawan at Visayas. May nagsimula na po mag-form ng mga thunderstorms. Mamayang hapon sa ibang bahagi naman po ng Mindanao at Luzon. Ito po yung zoom in satellite animation mula sa windy.com. Nakita ninyo, mayroon na po siyang mata na organized but medyo cloud filled pa rin as of this time. Pero yung kanyang organization ay talagang patuloy na nag-intensify. Nakita niyo ang pag-improve ng kanyang convective signature. Okay? So, yan po ang inaasahan natin na dadaan dito sa may area po ng Southern Taiwan.
And then, ito po yung parte ng Pilipinas. So, yan po yung mga localized thunderstorms na magbibigay ng mga ulan sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Especially ngayong hapon, nagsimula na po dito sa may bahagi ng Palawan at dito sa may area po ng Eastern Visayas. Ito po ang multi-agency track ng bagyo. So, nakikita niyo lahat ng tracks niya ng Asian Agency, lahat nag-agree dito siya magla-landfall sa may southern Taiwan at dadaan malapit sa Kaohsiung City or over Kaohsiung. And then, ito po yung track ng Pag-asa, medyo mataas ng bagya. But we are expecting mamayang 11 a.m. sa next bulletin nila, bababa po yan dito sa may area po ng southern Taiwan as well. Okay? So, base dito sa mga tracks nila, only ang Pag-asa at ang Joint Typhoon Warning Center ang ginawa nilang typhoon na po si Pudol o si Koryo. And sa JTWC track, ito yung wind area. Yung pinaka-outer semicircle wind area. Yan po ang tropical storm force winds of 65 kilometers per hour. So, nasa labas naman po ang Batanes, Cubao Islands. So, yung hangin dyan sa Batanes ay maglalako mula 15 to 50 kph lamang. Samantala, ito po yung galing sa Cyclonic WX o cyclonicweather.com at nakita po niyo dito yung microwave signature ng bagyo. Yan po yung kanyang eye. Kitang-kita sa lower levels. So, it's really a typhoon. So, typhoon na po siya. At ang model forecast intensity ng bagyong ito ay pinapakita dito na posibleng mag-reach ng Category 2 ang bagyong ito. Ito po yung forecast na yun ng Joint Typhoon Warning Center, yung itim. The rest are computer wind models. So, yan po ang inaasahan na baka hanggang dyan na naman po siya. Pwede umabot siya ng Category 2. Yung kanyang forecast from here, akit po siya dyan. Meron iba, pwede umabot ng Category 3 but mukhang malabo, isang model lang yan. So, ang tinitingnan po natin dyan ay yung pinaka-mean ng lahat ng computer models sa hangin. Okay, so yan po ang pinapakita. Pwede umabot po ng Category 2 which is 160 kilometers per hour. At ito naman po yung multi-model diagnostic comparison mula sa RAMMB at SIRA ng NOAA. At nakita nyo dyan na same din ang pinapakita. Pwede umabot ng Category 2 ang kanyang winds. At dito sa ating wind shear, yan po, bagyang humina ang wind shear. Bumulusok nga, oh. Ito yung forecast na yon. So, kaya nakita nyo, nagkakaroon tayo ng intensity yung bagyo, lumalakas ng bagya. But for the next 24 hours, tataas naman po yung wind shear. Ayan. So, expect natin na pwede pa siyang mag-intensify up to Category 2. Sea surface temperature, nasa 29 degrees. While yung mid-level relative humidity ay nasa 60%. Mababa po siya dahil may nagkakaroon po siya ng dry air intrusion sa northern part ng kanyang sirkulasyon. Ito yung wind shear environment na yun ng bagyo. Past 24 hours trend, medyo bumababa na yung wind shear kaya nakakabuelo na yun yung bagyong si Pudol o Koryo na mag-intensify bilang isang Category 1 typhoon. Ito yung strike probability mula sa European model at as of this time, yung more than 90% na strike probability ay nandito lamang po sa may karagatan ng dagat Pilipinas sa may North Philippine Sea. Samantala, itong area po ng Southern Taiwan ay tinaas na po sa 80 to 90% strike probability kasi dyan po siya dadaan bukas po ng hapon. Ang area po ng Batanes, yung mga nagtatanong about Batanes, walang problema kasi ang strike probability ng Batanes mula 10 hanggang 30% o 40% ang strike probability. So, walang problema. Samantala, sa tropicalstormrisk.com, ito po yung kanilang tropical storm wind probabilities at nakita nyo ang dulong hilagang Luzon kasama po ang Batanes ay nasa 5 to 30% lang ang probability na magkakaroon ng hangin of more than 65 kph. Okay? Samantala, itong Southern Taiwan, medyo mataas na. Nasa 60 to 70% ang tropical storm wind probability. Yung hangin na more than 65 kph. Samantala, yung hangin na more than 120 kph, walang problema po sa Batanes kasi halos 1 to 10% lang ang wind probability.
Okay, itong area po ng Southern Taiwan sa ngayon umakyat na sa 20 to 30% ang probability of winds of more than 120 kph. So most likely bukas tataas pa yan kasi nandito yung pinakamataas. Okay, malapit sa kanyang rota. So ito naman po yung total rainfall accumulation ng bagyo. Kapag sumabay po kayo sa galaw ng bagyo, yan po ang total rain na ma-register kung may gadget kayo for 24 hours. So based po sa NASA data, galing sa satellite po ito, mukhang more than 200 millimeters. Okay, mga 250 to 280 millimeters with some spots of 300 millimeters ang posibleng dalang ulan nitong bagyong si Goryo o si Pudul. At nakita natin dito sa latest rain forecast mula sa European model for the next 24 hours mula alas 10 ng umaga na yun hanggang alas 10 bukas ng umaga ay nakita ninyo nasa dagat pa po ang more than 100 millimeters na ulan. Ito po yung violet. Okay, itong red kasi yan yung ulan na 50 to 100. Itong orange yan po ang 20 to 50 millimeters. Samantala itong green yan po ang 5 to 10 to 20 millimeters na ulan. So nakita nyo dito, nandito pa yung more than 100 millimeters sa karagatan. Ang Batanes for the next 24 hours ay magkakaroon na po ng mga pag-ulan up to 30 millimeters. But bukas po, Miyerkules, yan po ang pinaka-bulk ng mga ulan sa Eastern at Southern Taiwan. Ang area po ng Batanes ay pwedeng umabot po ng 50 millimeters or more. Okay, yung ulan po dyan. Tomorrow po yan, Wednesday, yung total rain na inaasahan na babagsak sa Batanes. Samantala, itong area po ng mountainous areas ng Taiwan, pwedeng lumampas po ng 200 millimeters. At nakita natin dito sa rain forecast ng European model, lampas 100 up to 200 millimeters ang inaasahan po maulan. Kita nyo yung mga values, paiba-iba po. Okay? Yan o, 190, may 194. So, pwedeng umabot po dyan ng 200 millimeters yung ulan na dala ng bagyong si Goryo o Pudol bukas po ng Miyerkules. Pagdating ng Huwebes, dahil sa sobrang bilis ng bagyo, yung 200 millimeters na ulan ay nasa Southern China po. Okay, nandiyan na po yung grabing ulan. Ang Taiwan at Batanes, balik na po sa dati sa ang normal na panahon. Samantala, ito yung wind forecast. Gaya na sinabi natin, Wednesday, landfall sa Taiwan. Thursday, landfall sa may Southern China. Then, Friday, Saturday, Sunday, hanggang Lunes, wala na po tayong inaasahan ng weather system. Balik sa normal ang ating panahon. Although may mahinang LPA dito sa may South China Sea, okay? Labas ng power. At yan po ang pinapakita. Yung habagat nandito lamang po, mahina lamang po yan. Southwesterly wind flow, hindi pa talaga siya pure habagat. Okay? Samantala, ito yung wave forecast. Ang area po ng Batanes, bukas po ng Miyerkules ay posibleng magkakaroon po ng alon for laki natin ito. Yan. Kasi ito yung bagyo, okay? Bukas ng hapon, nasa 7 meters ang laki ng alon. So dito sa may Batanes ay nasa 3 to 4 meters ang inaasahan pong alon. So mapanganib sa mga sasakyang pangdagat, mag-ingat po kayong lahat. Samantala dito sa ibang bahagi ng ating bansa, okay, sa buong bahagi ng Pilipinas, magiging okay naman po ang alon. Nasa more or less 1 meter. Dito sa inland waters ng ating bansa, ay kalmado hanggang half a meter lang ang laki or up to 1 meter ang laki ng alon. Dito sa West Philippine Sea, ganun din po, up to 1 meter. Dito sa East Philippine Sea, 1 meter. Bukas po yan, Miyerkules. Sa Huwebes, Biyernes, Sabado hanggang Linggo, same pa rin dito ang alon, up to 1 meter. Kalmado naman dito sa may central waters ng ating bansa, up to 1 meter. But dito sa may West Philippine Sea, dahil sa konting habagat, ay pwedeng umabot ng 2 meters ang alon. Lalo sa may Kalayaan Island Group, sa may west of Palawan. So, mag-ingat po yung mga maliit na sasakyang pangdagat kasi may light to moderate waves po dyan. Okay, so yan muna po ang pinaka-latest natin. Special coverage ng bagyong si Goryo, International Name Pudol. At babalik ulit tayo sa pinaka-latest update bukas po, Miyerkules. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike para magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood sa ating channel. #TyphoonWiser. And God bless po sa inyo lahat.